Hello guys, good morning. It's around 9 o'clock in Australia, and I'll show you my garden. And I'm gonna pick up some strawberry, and I'm gonna do some planting. And I just have to tag few friends so that they could watch me. Here I am in my garden. Look, I'm gonna show you my my garden. I'm gonna pick up some strawberries and do some blending today. Now I don't know how to go back to my thing. There it is. Hello. I'll show you my garden first before I pick up some strawberries. Share. Just watch. I'll show you my tomato. Look at my tomato, which is now they grow really wild on the winter. There is really it's really growing like weeds now. And I have also some I have some chili and onions. Look at my onion, it's growing. And I have lemongrass. There. And I have lemon. See the lemon. And my aloe vera just grow like wild. And I have guava. Tree. That's my guava tree. I'm gonna replant it to the ground. And I have some. Look at that. See? And look at my aloe vera. My aloe vera is really growing wild. Okay, and I'll show you my santal. See my santal? Yeah, I'm gonna replant it on the ground later on. And my husband is doing a lawn mowing. And see my have you seen my how do I make rosehip oil? And that's my rose. It's growing now. And I have some more here. My avocado is really big now. And my rose. This is where I get my rosehip oil when when I make them. And it takes another few months to grow buds. Who is watching? Hello, hi. And my rose. Look at my rose. See? This is also where I I get my rosebuds oil when it's and I got plenty. Ang dami kong mga halaman dito, oh. Sa atin pa parang gumamila. Parang gumamila yan eh. Gumamila, di ba? Dami ko kayang halaman dito. Pakita ko sa inyo I gonna pick some strawberry in my garden. This is my bowl. Oh, some
some of them, the birds already eat them. Look at that, the birds eating them. That's why I could see some birds. Look at that, my strawberry. See? My strawberry, wow, yum yum. I gonna wash it first because the birds been eating some of them. See, I got plenty. My strawberry is just there. Just grow in my garden. Look at that. Nom nom nom. Yeah, strawberry. And some of them, the birds eating it. See? Oh, the birds, see? The birds love them. Look at that. Look at that. I'm gonna pick them so that I could have some blend later. Oh, the birds eating it. The birds eating it. I gonna leave the, you know, the rotten one because they're gonna grow back again. They're gonna produce seeds and no, they'll grow. It's really hot today. Oh, see? I got plenty. I got more. See, this is my strawberry grow in my garden. This is my strawberry, how they grow in my garden. My strawberry. I got plenty here now. Oh. See? Wow! They're big! They're big! They're huge! Look at that! See? Look at that! It's yum yum! See? They're hiding. They're hiding there underneath. Look at that! I got plenty of berries. Look at them like, you know, a little grace. It's sour. One really big. The birds eat them. See? Ang ganda siguro mamaya. Kasi pang hindi pick ng ibok. Kaya I have to them first before the birds come. Dami? Dami. Oh, ganda. Oh. Yung iba, the other strain, and I have to leave just them. It's really hot in my garden. I just have the round one. Wanang yung mga butan, no? Dami. Yan, no, na naunahan mga ibon. Abok ko, laki na. Laki ang avocado ko. Ito pa. Tatago yung kukunin ko hilaw. Yung hilaw pa na muna kunin yung iba. Pero na araw na na. O yung buds ko dito, ako kumuha ng mga buds sa rose hill ko. Wagsin kasi kukuha pa ako sa sunod eh. Oh, net. It's really hot. But at night it's cold and the daytime it's really hot. Now
Ready, strawberry. Now I get them. This I have a big backyard. Look, big backyard. My husband is doing the backyard lawn mowing. Next time I'll show you my passion fruits. Look, my passion fruits. My passion fruit is not ripe yet, and I still have to wait, I think, for another month for them to ready to peel, ready to pick. And that's our street. This is what I do in the morning. Tend to my garden, tapos nagtanim na ako ng mga halaman, which is good for me kasi kailangan ko yun eh. Kailangan ko mag-exercise, kailangan ko yung fresh air. Siguro alam nyo naman yung sakit ko, diba? Kailangan ko talagang palagi ako nasa labas. Kaya yung pechay ko, o yung lemon ko. Ito, may lemon ako dito na nagpipik lang ako sa garden. Pag lumabas ako dito, nagpipik lang ako tulad niyan, oh. Maliit siya. Yan, maliit siya. Tapos pupunas ko lang to sa damit ko. Punas ko sa damit ko. Tapos kainin ko yan. Yan. Kasama na yung kasama na yung balat. Ayan, oh. Ang sarap kaya. Medyo maasim-asim siya na matamis. Wow, uli ako. Yan, oh. Yan. Ito, may talagang hinog siya, oh. Ang sarap, oh. Yan, oh. Punas-punas lang sa damit. Ano to eh? Ano siya, organic? Wala siyang mga pesticide or something. Ginagawa ko lang yung itlog ba? Yung itlog biniblend ko. Biniblend ko yung itlog sa tubig. Nalagyan ko siya ng yung shell ng itlog. Biniblend ko siya sa tubig, lagyan ko siya ng kunting suka. Tapos yan ang na-spray ko sa garden. Para hindi siya kainin ng ano ba yun? Yung sa atin ba yung parang may mga shell na kwan? Ano ba yun? Tipaklong ba yun? Tipaklong. Ayun, ginagawa ko, mga sibuyas ko. Avocado ko dito, laki-laki na, oh. Yan, avocado ko. Next year siguro yan, mamumunga na. Ito, kamatis ko, kain ko na to ulit. Yan. Kamatis ko mamulaklak na. In another week, mayroon akong organic na kamatis. Kaya ito ang kapitbahay namin. Walang tao. Kapitbahay. Kapitbahay ko yan. Ang laki kasi nitong backyard ko, kaya minsan nakakapagod mag Ayan, aking compost. Compost ko yan. Dito namin nilalagay yung mga veggies, tapos sa baba niyan, kukunin namin yung baba, tapos binabalik namin sa garden. Kaya wala siyang waste. Oh, tinan mo.
Lalaki na ng mga halaman ko. Oh. Mamaya ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ako magtanim ng aloe vera. Dami ko kay aloe vera dito. Magbe-blend muna ako nitong juice. Tapos magju-juice muna ako, tapos babalik ako dito mamaya magre-replant ako ng aloe vera. Aloe vera kung laki na oh. Kasi gumagawa ako ng sarili kong noon nung mayroon pa akong beauty clinic. Gumagawa ako ng sarili kong mga oil. Para ginagamit ko ba sa client, yung sa massage, sa facial cleansing, facial cream. Kaya lagay ko muna, pakita ko muna sa inyo doon sa labas. Kaya maganda rin dito kapag I don't sit in the computer. If I don't sit in the computer, I'm in my garden. O ayan o. Ayan ang garden ko. Ayan ang garden ko. Yan. Yan. Malaki tong lote namin dito eh. Kaya malaki siya. Yan. O, yan pa. Yan. Yung bahay namin, we have 5 garages. My husband is yung asawa ko naglilinis. Ang bait niyan eh. My rose. Yay! My roses. Dami niya oh. Pasok na ako, magbe-blend ako ng strawberry. Mag-blend ako ng strawberry para mayroon akong juice. Lalagyan ko siya ng aloe vera juice na naka-frozen. Plus strawberry and some of my herbal blends. May malunggay. Sara ko muna yung gate. May malunggay at mamaya magre-replant ako ng ng aloe vera. Magde-blend na ako ng strawberry ko. Ang sarap. Ang bango-bango pa kaya ang bangos-bangos siya. Oh. Yung aloe vera ko para siyang re-replant ko yan mamaya. Iba-iba yung klase ng aloe vera ko dito. Ay, malunggay ko. Ayan pala yung malunggay ko. Yan, ang malunggay ko. Tumutubo na. Marami akong malunggay na mayroon pa ako doon sa loob eh. Sa loob ng bahay. Sa loob ng garden ko. Look at my house a mess. I need to clean up. Kasi naglipat ako ng office, 'di ba? Naglipat ako ng office last days. Kaya hindi pa naayos masyado yung kasi balik uli ako sa beauty vlog. Magba-vlog ako ng beauty treatment. Kaya inayos ko yung aking beauty room. Dati kasi office ko to. Ayusin ko pa. Beauty room ko. Dito ako magba-vlog. Mag-introduce ko sa inyo mga facial, waxing, eyelash tinting. Tsaka pag may mga guests ako, dito sila pumupunta. Pina-facial ko sila, nagwa-waxing sila. Tapos dito na rin sila natutulog. Yan. Dito na rin sila natutulog. Ayan, kwarto nila. Pag tatlo sila magkakaibigan, meron silang TV, meron silang karaoke, meron silang lagayan ng damit, kung gusto nila magstay ng isang linggo, meron silang refrigerator, yan pwede silang mag-shopping ng pagkain niya kung gusto nila, merong merong chair massage, magpamassage sila, pwede rin.
Ayusin ko pa yan, hindi pa tapos kasi dati dito yung office ko, nilipat ko lang. Sa labas to ng kabahayan namin. Tapos ito sa labas, mayroon ding TV. Lang to, pakita ko sa inyo kapag ayos na siya lahat. Ano, takes a few days. Kasi alam niyo naman, isa lang naman ako dito, wala naman akong kasama. Ngayon, ito na yung aking office. Kaya dito ako nag-live. Hi Gigi! Thanks for watching, G! Pinapakita ko lang sa umaga pag hindi ako nagbablog, pag hindi ako sa computer, galing ako sa garden. Tapos kagabi, dito ako nag-vlog kagabi. Dito ko gagawin yung mga morning tea ko. Yan, hindi pa tapos. O, yan, yung aking area kagabi. Tulad yan, nag-tea. O, hindi pa ako tapos. Marami pa akong gagawin, G. Tapos, ayan yung mga yan yung mga paparapol ko. Mayroon akong paparapol ko to sa December. Yung iba na to. Tapos yung mga libro ko. Yan, lahat ng mga subscriber ko mayroon silang libro. Ito naman, ito yung aking sauna. Ito yung aking sauna na tumulong sa akin para gumaling. Yan oh. Every day after I have a shower, I come here at least for 10 to 20 minutes para mag-heat ang katawan ko para yung mga cancer cells ko hindi siya mag-grow. Saka kapag mayroon pa ako mga cancer cells na medyo nag-activate, they control the activation of the cancer cells. Kaya maganda to eh. Ang heat nito, hindi ito katulad ng spa dyan sa Pilipinas na ano ba yun na steam sauna. Ito parang dry sauna. Ito yung aking area dito. Hindi pa tapos, GE, hindi pa siya tapos, inaayos ko pa siya. Tapos itong may spa kasi ako dito. Yung spa ko na yan, it will go kasi ito, the whole area na to, it's going to my computer room, which is teaching room. Kasi gonna the treatment online. Table ko in that area there. I'm gonna move the sauna there. Tapos maglang ng table for teaching. Pwede ako magturo ng beauty kapag yung actual na beauty siya doon sa clinic. Pero kapag yung vlog lang, yung lecture, dito ko na siya gagawin. Tapos, pwede ako magawa ng mga card making, yung sa mga gustong matuto ng mga card making, sa mga anak nila. Para pag Christmas and Valentine's Day, hindi na kailangan na gumastos pa tayo ng mga card para ipadala sa pwede na tayong gumawa ng sarili nating card. Diba? O ngayon, ito na yung aming actual garage. Yan yung 5 garage yan. Kaya lang, dalawa na lang yung kotse namin ngayon. Kaya yung ibang garage ginawa na lang. Ito yung sabi ko sa malunggay. Ang dami kong malunggay. O yan o. Dami kong malunggay kasi pag dumating yung mga kaibigan ko, pinamimigay ko rin yan o. Ako yung nagtatanim. Tapos punta sila dito at mag-harvest. Ganun ako sa kaibigan eh. Ano ba? Di bali nang akong magbigay. Basta ano ba? Oh, yun lang yun. I have to go inside now para mag-blend ako ng aking strawberry. At parang napagod na rin ako. Tapos mamaya, after the strawberry, pa-plant na ako ng aking aloe vera. Let's see if I could like do a live one for that. Yay! I-blend ko na to. I'll go inside the house. Maliit naman itong bahay namin sa 3-bedroom house. Tapos okay, bye guys. Bye bye. I'll see you soon. Magla-live ulit ako maybe later or tomorrow. But let's see if I could do some vlogging about something. If someone gonna call me and ask me to do something for them, anything you want me to do, I could do it for you. Okay? Especially about beauty. Thank you very much. I'm gonna blend my fruits now.
I'm gonna wash it first. And when you wash it, what I'm doing, I'm gonna wash it with the warm, just a little bit warm water. Plus you have to put some salt just to kill if there's any bacteria in it or anything, it will kill the bacteria. And then I soak it there for at least 5 minutes while I'm preparing my my blender. And I put it in blender and blend it. Okay, thank you. Bye. Finish. Subscribe to my channel. Thank you.